Yo, what's up mga paps? This is MC Unico and once again, welcome back to my channel. Ngayon na naman, it's another brand new video tutorial na naman ang ituturo ko sa inyo ngayon about Kinemaster or Kinemaster. Sasagutin natin ang tanong at problema ng karamihan sa tanong na paano nga ba tanggalin ang watermark sa Kinemaster. Pero alam nyo ba mga paps? Alam nyo ba na pwede palang tanggalin ang watermark sa Kinemaster? Is that impossible? Always make it possible mga paps. Sa video natin na to, hinihiling ko sana na tapusin nyo yung video para mapanood nyo ng sakto kung paanong method at makuha ninyo ang buong detalye kung paano tanggalin ang watermark sa Kinemaster or Kinemaster. Alam kong atat na kayo. So, tara na, let's do this. Huwag na natin pang patagalin pa. Ayan guys, andito na tayo sa ating tutorial. Punta tayo dito sa Chrome. Ayan. Ayan, type in search natin ang AC Market. Ayan, click nyo yung pinakauna. Ayan, okay mo lang yan. Tapos, download na natin. Try na natin siyang i-download mga paps. Just click download. Ayan, settings muna tayo. Settings. Pakipindot na settings. Tapos, allow from this source. I-okay mo lang yan. Yan. Kailangan kulay blue yan. Tapos, install. Install na natin siya mga paps. Ayan, downloading na siya. So magmula rito, ayan, open natin. Click open. Yan yung magiging itsura niya. AC Market. More games, more happy. Okay. Pagpatuloy lang natin yan. Okay mo lang yan. Allow. Allow mo ulit. Yan. Type in search dito sa taas. Kinemaster. Yan mga paps, Kinemasters. I-type nyo lang dyan, Kinemaster. Ayan. So magmula dyan, click nyo yan. Nakikita nyo yung sa gitna, tatlo, free download. Click nyo yan, free download. Okay, loading pa. So kailangan malakas yung ano yan, install mo na yan. Kailangan malakas yung wifi nito or naka-data kayo, mga paps. Yan. App not installed. App not installed. So, bakit? So, kailangan muna nating i-install yung Kinemaster natin. Kung kayo ay meron ng naka-download na kayo ng Kinemaster, in-uninstall nyo yan, mga paps. Para gumana yung method na to. Yan. Uninstall ko muna. Okay, uninstall. So, hintayin lang natin na mawala siya. Para mag-proceed tayo. Yun, nawala na siya. Balik ulit tayo dun sa AC Market. So, try natin i-X yung mga ads. Okay, download na sa atin ulit. Download, unahin niyo yung pinakataas. Yan, free download. Okay. Click nyo yan. Yun, hintayin lang natin na matapos yung ads. Para kumita naman sila. Okay. Ayan mga paps. Okay. X na natin yung ads. Yan, download started. Download siya. So click mo ulit yung tatlong sa gitna. Yan, yan, download na. Install ulit. Install. Ayan na siya, uploading na siya. Installing. Ayan mga paps, malapit na. Konting tiis na lang. Ang tagal, medyo pakipot pa. Hintay lang natin siya ng konti. Ayan. Okay, open natin siya. Open Kinemaster. Yan, dito tayo, allow mo lang yan. Allow. Welcome to Kinemaster. Kinemaster.
Start na tayo mga paps. So lagi natin pipiliin dito, remind me later, cancel, yung 16:9, yan, 16:9. Ayan. Okay, so mamimili tayo ng video na i-export natin para makita natin kung meron pa ba siyang watermark. So ayan, pili tayo ng konti lang kasi sample lang naman to. Magiging matagumpay ba? Oh, ayan. So ayan, play natin. Do you want to duplicate project? No? Ayan. Subukan natin siya na i-upload. Ayan, nakita nyo wala. So kung napapansin nyo, wala nang watermark dun sa upper right side ng video. Nawala na siya. So ayan, nakikita nyo naman, wala na siyang watermark. Ayan, panoorin lang natin ng konti. Capture. Okay. Okay yung audio niya. Video niya okay rin. Wala na siya. So, i-try natin siyang i-export mga paps. Kung talaga mga bang wala na yung watermark, so i-export natin siya. Okay. Ito tayo dito sa gallery. So wala pa. So gagawin natin yan, i-export natin muna siya. So babalik tayo dun sa Kinemaster or sa Kinemaster para mag-export. Okay? Yan mga paps. Try natin siyang i-export. Okay. So magmula rito, export natin siya. Camera. Itong bote. Nasaan yung bote? At saka itong ito. Maikli lang para mapanood natin. So export natin. Wait lang. Lagyan mo natin siya ng sounds para maniwala kayo na nawala talaga yung tawag dito, yung kanyang. So export natin. So dito sa export 720 pixel, tapos pwede nyo ilagay dito sa 30 or 25. Okay. So try natin, export. Ayan. Hindi natin siya lalaktawan para makita nyo. Para makita nyo yung legit pa siya. 720. Ayan, ang bilis niya. So ayan, na-export na. So punta tayo dun sa gallery. Punta tayo sa gallery, paps. Paps. Gallery. So export. Ito, export new. Panoorin natin siya.
So ayun nga mga paps, hanggang dito na lang. Sana ay may natutunan kayo sa video na to. At kung sakaling nakatulong sa inyo ang video na to, ay wag niyo pong kakalimutan na mag-subscribe, i-like, at i-click ang bell icon para ma-notify kayo sa mga darating pa nating mga videos. Kung meron kang suggest o request, just comment down below. Sasagutin natin yan. So once again, this is MC Unico, ang nagsasabing, sa mundo na to, mas lamang pa rin kung meron kang alam. Kaya huwag kang matakot magsaliksik at alamin ang mga bagay na hindi mo pa alam. Kasi kung hindi mo pa ramdam, sabay na lang natin tuklasin ang mga bagay na hindi mo pa alam. Bye-bye!